Good day, this is your tropang Kolokoy vlogger, Aldrin. Nandito na naman tayo sa sambayan ng mga pusong sawi. Sementeryo ng mapapait na karanasan na di mapawi. Dahil dito ay happy lang. Tropa ka, tropa mo ko. Tropa tayong lahat. And you're watching Al-Eri Vlog. And you're watching Al-Eri Vlog. And you're watching Al-Eri Vlog. For today's vlog, ano kaya ating magagawa? It's Wednesday. It's Travel Vlog Wednesday. Isa sa mga magagandang topic kahit magulo ang aking channel is treasuring our very own. Sa ating Tagalog pa ay tangkilikin ang sariling atin. Without further ado, wala nang paligaw-ligaw pa. Tara na guys, mga katropa ko, itutur ko kayo sa aking sa kung saan ako naka-residence. So, let's go! Ay, teka. May nakalimutan ako. May ipapakilala pala ako sa inyo. So, tara na at ating puntahan siya. Tapos na ako magbihis. Yun nyo. Automatic yun at may powers pa. So, let's go. Let's take a bag. Napakagulo yung mga sa table ko. Dito ako nag-i-edit sa kwan at yung studio ko. Diba? Ito yung studio ko. Nakikita nyo palagi sa vlog ko. So, let's take a bag. Dito na ba? Okay. So, siya sa inyo sa bahay ni tropang bago na ipapakilala ko in 3, 2, 1. So, nandito na. So guys, mga katropa, nandito na tayo sa bahay ni tropang bago. So, let's go. Let's get inside. Ayo. Ayo na. Ay, nagmata sa iro. Nagsugod ako vlog. What? I'm starting my vlog. So guys, this is tropang Jan. Yeah, tantrum. Kasputing na mo good. Hindi mo ko spotting, maura may gira ko sinina. Ay, Jo, oh. So guys, Good na ka? oh. Wag ko na cellphone mo. So guys, dito na tayo sa bahay ni John. Ito so introduce yourself, tropang John. So, Ako si Jan, tropa ni Aldrin, grade 7 po. oh sige. So, meron tayong iba lang. Oh. Starring na ka dyan, So, ali dyan. I-welcome ang call. So nandito na po tayo sa sinasabi ni Aldrin na J and J halo-halo. Ay, what's up mga katropa? So, Pangatay mo to. Yan. Para may silbi ka naman. So, okay guys. Nandito na tayo sa J and J special halo-halo. So, tingnan natin ang lugar nila. So, i-flash ko sa screen kung ano ang gagawin nila.
Welcome to J&J Special Halo Halo of San Fernando, Cebu. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. What I love about this place is the ambience of its motive. While eating, your eyes is having a peace in mind watching all around. It is all but nature. You're not only enjoying their special dish, but also your eyes is also having a good relaxing feeling. This place is good for everyone, from family, friends, and special someone where you could spend time with them. So what are you waiting for? Take time to go to J&J Special Halo Halo of San Fernando, Cebu. Day and night, you will really feel its motive. Let me show you the area in this place. Enjoy, guys! Come follow me to a secret place where only the moon can see. This place is created by the owner, which it was inspired by the names of his son. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. I can give to you everything you need. We can live on the water. Oh, there's something right about tonight. I come alive inside your eyes. So, hello mga katropa. Yo, what's up? So, yun no, nalaman natin na ang tungkol sa pangalan ng tindahan na ito ay Kung saan nanggaling? tungkol nagbabase pala sa anak ng may-ari Okay. dito. Ah, kung tawaging J at J, nagngangalang J at J, pero ang meaning yun ay name ng anak na may-ari, which is June and Jude, na noon ay nag-aaral sa Notre Dame Academy, which is nag-aaral din kami noon. Advance sila, yung anak niya is advance ng 1 year sa amin na fan. Kaso so yun. So Grabe. so mukhang masarap to. Bro. Hindi na ako makapagita eh. Okay. So, ang halo-halo nila no ay mukha talagang masarap. Hindi lang masarap na masarap, mukha talagang masarap. Sa appeal pa lang niya ay talagang nakaka-crave na sa atin, di ba? Tama So, tama ka katropa. So, let's let's go, tikman natin. So, sa nga lang halo-halo dapat muna natin haluin ito. Oo nga. Paano ba maghalo? Good point, good point. Hulog. Paano ba maghalo? Paano maghalo? Paano maghalo? Iwan. Just crush it. Up and down? Up and down, up. Kung gusto nyong pumunta or makadaan kayo sa San Fernando, Cebu, take a time na pumunta kayo sa J&J Halo Halo. So, talagang approved to sa panglasa ng lahat. Sa akin talagang masarap to Ilang ulit na akong bumalik dito dahil talagang
Andayin ito na talagang babalik-balikan mo talaga ang panlasa ng halo-halo na ito. So, Magkano to? 50 pesos lang to. Oh, 50 pesos lang mga katropa. Talagang affordable yung kuha nito. So, yung mga taga San Fernando, kung mga subscriber, take it time na pumunta kayo sa North Poblacion, San Fernando, Cebu, at makikita nyo at malalasahan nyo ang heaven. It's actually located in Magkawayan, North Poblacion. So, If you happen to love this video of ours, Click the like button punch the subscribe button. and hit the notification bell for more kalokohan videos. See you next time. Bro John, close the camera in 3,